What's up? Magandang araw mga dude for today's vlog. Ayan, so naka-break tayo. Haba pa yung time natin kaya pupunta tayo ng Superbike Center dito sa may Antipolo. So titingnan natin yung mga promo nila doon. Dahil last time pumunta tayo ng iba-ibang dealer. So titingnan din natin sa Superbike Center dito sa may Antipolo kung may bago sa kanila. Kung may mga bago silang promo, may mga bagong dating na motor, may mga bagong kulay ng motor ngayon. Titingnan natin yung cash price, tapos yung down payment, kung may repo, bagong hatak na repo. Titingnan din natin down payment, tapos monthly amortization. So titingnan natin lahat yun mga dude. So tara, wag na natin patagalin to. Let's go! So ayan mga dude, naka-ready na tayo. So ayan na nga mga dude, papunta na nga tayo doon sa Superbike Center. So pag galing ka ng Shopwise dito sa may Antipolo, ayan madadaan mo yung kung siya papuntang Inares, pero hindi na tayo aabot ng Inares doon. So ganun pa rin doon sa huling vlog natin. So sa harapan din halos ng boss na gasoline station mga dude. So ayan, may McDo dito sa gilid sa right side. Tapos ito, so alam ko kung nanood kayo nung last na vlog natin, so dito rin tayo dumaan nung papunta tayo sa may Wheeltech Antipolo. Kasi magkatabi lang halos yung Wheeltech tapos yung Superbike Center mga dude. Ayan. Alright, so tingnan nyo lang para matandaan nyo yung lugar. Maging familiar kayo dito sa lugar kung gusto nyo kumuha dito sa may Superbike Center. Ayan. So dito medyo malapit na tayo. Ayan. Ayun, natatanaw ko na yung gasoline station na boss. Ayan. So ituturo ko sa inyo. Ayan, malapit na. Ayan. Alright. Ayun, dito. So papara tayo, magpapark tayo. Ayan mga dude, so nandito na tayo sa may Superbike Center dito sa may Antipolo. Ayan, makikita natin dito sa labas parang marami sila naka-display na motor. Tapos pagpasok natin dito, ayan, so bubungad sa atin yung mga Mio gear nila dito. Ayan, so i-check natin isa-isa yung mga price niyan, mga cash price, down payment, tapos yung monthly amortization. So ayan mga dude, 79,400 yung SRP ng Mio gear. Magta-down ka ng 5,734, magma-monthly ka ng 3,830, may rebate na 200 yan sa 3 years. Sa 24 months, 4,835, may rebate na 100. Sa 18 months, 5,885, may rebate na 60 pesos. Ayan mga dude. Yun inclusion, ayan, LTO registration, 3 years na yan, 1 year warranty, isang full face helmet, may kasamang helmet, tapos oil, tapos gear oil. Tapos ayan mga dude, susunod dito yung Sniper 155, ayan yung R version na color black. Tapos ito yung color blue na standard version. Ayan, 123,900 SRP niya. Down payment 11,629. Sa 36 months mo, 6,210 yung magiging monthly mo. May 380 na rebate. Sa 24 months, 7,755 yung magiging monthly mo. May 160 na rebate. Sa 18 months, 9,375 may 190 na rebate. Ayan yung mga kasama niya. LTO registration, 1 year warranty, full face helmet, and then may oil pa. Panalo din pala dito mga dude sa previous. Lupit. So ito yung Sniper 155 na standard version, yung isang kulay, tapos meron ditong PCX na glossy black. And then syempre ito malupit, yung Honda Click 125 version 3. Ayan, may glossy black, may glossy red. Ayan o diba? So hindi talaga mawawala to, pinakamabentang motor ngayon. So SRP niya 80,900, mura no. Down payment 5,934. Ayan, so sa 36 months 3,970 lang yung magiging monthly mo. May rebate na 320. Sa 24 months 4,985, may 150 na rebate. Tapos sa 18 months 6,050, may rebate na 130 pesos. So mura siya, para tayong nasa 3S ng Honda. Ayan yung mga kasama niya, LTO registration, 1 year warranty, isang full face helmet, tapos oil, and then gear oil. Malupit, panalo na talaga sa previous ng Superbike Center. Ayan 80,900, so kaparehas nung Honda 3S nung huli tayong nag-vlog.
Para po kasi sa mga hindi nakakaalam, pag sinabing 3SA, yun yung mismong dealer ng mismong brand, kaya medyo mas mura kumpara sa ibang dealer. Ayan, so dumako tayo dito. May ayan o, parang maroon siya na Kimco Like 125. Ayan, SRP niya 92,900. Magda-down ka ng 4,780 sa 36 months mo. Papalo ang monthly mo ng 4,185. May rebate na 260. Sa 24 months naman, 5,375. May rebate na 110. Sa 18 months, 6,600. May rebate na 140. Tingnan natin yung mga inclusion. Ayan, may LTO registration, 1 year warranty, isang full face na helmet pa rin, di ba? Hindi ka nalugi dyan. Alright. So dalawang kulay pala. Ayan, may white pa dito banda. So, and the next natin tong MIUI 125 nila. Ayan naka-blue core siya. So, ayan, 77,900 yung SRP niya. Magda-down ka ng 5,234. So, ayan yung magiging monthly niya. 3,750 sa 36 months, may 190 na rebate. Sa 24 months naman, 4,745, may 100 na rebate. Sa 18 months, 5,780, may 60 pesos na rebate. Ayan. Sa mga mahilig sa MIUI 125, at least may idea na kayo sa kanyang SRP tapos sa kanyang monthly amortization. Ayan, so ang inclusion naman sa motor na to, ayan, may LTO registration, 1 year warranty, 1 full face helmet, tapos isang worth. Di ba, panalo pa rin. Di ba, ang ganda ng unahan din dito ng Mio, para may carbon finish dito sa una. Tapos may logo ng Yamaha. So ito, may katabi dito siya na, ayan, may Honda VFI. Ayan, so 70,900 SRP niya. Magda-down ka lang ng 4,694. So ang 36 months niya, papalo ng 3,595. 290 yung rebate. Sa 24 months naman, 4,495. May 140 na rebate. Tapos sa 18 months, 5,435. Tapos may rebate na 110. Alright, inclusion ng motor na to, LTO registration, 1 year warranty, 1 full face helmet, isang oil, tapos isang gear oil. Alright, panalo. Ayan mga dudes. So ang Honda Beat 110 ay maganda ang reputasyon in terms of fuel consumption dahil isa sa mga pinakamatipid na motor dito sa Pilipinas. Ayan, so ang katabi niya, ayan. So from Yamaha pa rin, Mio 40, ayan. Ang kanyang SRP ay 73,900. Ayan, magda-down ka ng 4,734. Ang 36 months niya ay T480. May 180 na rebate. Sa 24 months naman, 4,435. May 90 pesos na rebate. Sa 18 months naman, 5,430. At then may 60 na rebate. Alright. Ang ganda ng kulay ng Mio Sporty na to. Diba? Hindi pa dito sa mga scooter natin. So, bandang kita, meron pa mga motor pero hindi natin tayo puntahan. Ayan mga dude, may mga iilan pa rin pala sila ditong repo. Ayan, may Borgman. Ayan So, ito yung Borgman Street. Mga dude, may SRP siya na 66,000. Ayan. Tapos yung monthly amortization niya and then yung mga rebate niya. Ayan, may Mio gear din dito. Ang ganda pakinis pa. Diba? So, 62,000 na lang. Ayan yung magiging monthly amortization niya. And then yung rebate. Malaki yung rebate nila dito. Tapos yung like ko dito. Ayan, color white. Diba? 84,000. 75,000 na lang siya. So, again mga dude, so itong mga to repo siya. Kaya medyo mas mo. Then dako tayo dito, may KRPC S180. Ang SRP niya 142,500. Ayan, makinis pa rin pogi siya Maxis Scoot na Maxis Scoot So ayan mga dudes, pabalik na nga tayo dun sa ating work. Ayan, tapos na yung ating vlog dun sa Superbike Center. So ayan mga dude, personally, ayan, ay may recommend ko itong dealer na to, yung Superbike Center, dahil nakita nyo naman dun sa mga previous vlogs natin kung maikukumpara nyo dun sa mga SRP ng previous vlogs natin, tapos dito sa Superbike Center medyo mas mura sila. At the same time, mas marami din silang mga freebies. Tapos ayun nga, so may kanya-kanya kasing promo din bawat dealer, pero isa din talaga yung Superbike sa pwede kong ma-recommend sa inyo mga dude. Alright, so sana wag, ay nako, umuulan ng mga dude. So ito yung mga requirements para kung gusto nyo kumuha ng motor dito sa Superbike Center. Ilalagay ko na lang dito sa screen para makita nyo mga dude. Tapos i-post nyo na lang kung gusto nyo makita ng matagalan para mailista nyo yung contact number nila, tapos kung sino yung dapat yung kontakin. So ayan mga dude, that's it for today. Kung nakaabot ka sa huling bahagi ng video natin ngayong araw, so baka pwede naman paki-like, subscribe, and then hit nyo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga ganitong klaseng video. Ayan, inabutan na tayo ng ulan so baka naman pwede naman kayo mag-like tapos mag-subscribe dyan. Thanks for watching mga dude. Bye bye.